Karenina ng Rice Paper Dumplings na Mars masarap na, pwedeng-pwede pang ihanda para magpasikat sa pamilya. Yes! Correct! Okay. Sobrang dali lang gawin ito. So, nag-grate na natin yung ingredients, yung carrots, yung cabbage, ginger, garlic, and yung tofu, and yung Sibuyas, dahon. Spring onions. spring onions. Nasa onion, basta. Ayan. So, i-mix lang natin to. Mag-gloves muna tayo para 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 walang chismis. Yes, Correct. para Baka walang- ma-blind item ka pa, Charot. Yes! Baka sumunod tayo doon. So, naging English na. So, Talaga hindi kayo makamove on dun oo, sa chika correct, na correct, yun. correct. So, ito all English only. So, we're gonna mix the kinemberlu. What's kinamberlu? The kineso. Yes, the kineso, the orange kineso, the carrots. Yes, the tofu. Ayan, mix lang natin yan. So this is pure vegetarian. Wala siyang meat, Yes. no? Actually, Pero may option ka rin, pwede kang gumamit ng meat instead of yes, tofu pag pwede kailangan. po. Good. Pero para sa mga health conscious, ilalagay na natin yung garlic. Alam mo kasi iba talaga ang karne sa katawan natin, the way Yeah, our body yes. digests it. Mabigat, yeah? Matagal. Matagal, yes. Effort para sa katawan natin. Correct, Siyempre, correct. may mga iba talaga na umiiwas sa karne. There are days nga ako, Add natin yung soy pag sauce. kunyari gusto kong kumain ng food, tapos yung food namin sa bahay is ulam na meat and then gulay. Hindi ako kumakain ng meat, ginugulay ko na lang. Vinegar. And how do you feel after? Mas light ang feeling mo? Mas light po, yes. Diba? Oo. Magaan. Ako meat eater kasi ako eh. Talagang hilig ko steak. Carnivore. Tapos yung pampalasa natin ay salt and pepper lang. We also have Salt and pepper lang. soy sauce, yes, soy sauce, sesame oil, and rice vinegar. So very healthy talaga siya. Tapos ito lang, ayan, pepper and Itong salt. dish na to, Vietnamese ba to? Ano bang pinanggalingan dito? Parang Vietnamese. Parang siya, parang siguro Chinese. Chinese? Kasi di ba sila yung mahilig talaga sa mga dumpling. This is rice paper dumpling eh. So parang I believe I believe. Yeah, I believe. So ito, ininitan natin to. Kasi para yung wrapper lalambot siya. Okay. So pag lumambot na siya, pwede mo na siyang ibalot. Meron naman na tayong nasa... Hindi ba pwedeng, Ituturo wala bang ko lang limit kung ng paano pagkabasa siya yan? Pag sobrang ibalot. basa, nadudurog? Kuya Kim, akala ko yung panlagay sa mukha pag matutulog na. Ano ka ba, face mask? Face mask yun. Akala ko yun yun. Pero pwede, pwede. Siguro pwede. Correct. Tapos maglalagay May lang butas sa tayo mata, ng tsaka sa ilong, tsaka sa bibig. Oo, Uy, tama. try mo, Pwede naman. kapalitaan mo kami, ha? Subukan natin ngayon, gusto mo? Try natin mamaya. Uy, Yeah. excited ako dito, ah. Karen, may dip ba yan? Meron, gagawa tayo ng sausawan habang piniprito natin siya. Ay, bongga. Ay, piprito natin yan. Yes, ipiprito po Okay. natin to. So ito, iro-roll nyo lang na ganyan. Ayan. Nang ganon. Ganyan. Ilang o, roll? diba? May bilang ba ang roll? Yung roll, ano lang, ang 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ayun. 1. Finish! Ayan. Nice! Ganyan lang mag-roll. Okay, Let's make more! Pero na akong mga nagawa, ayan. may finished Oh, product so- ka na pala Oo, talaga. hindi ako. Para mapiprito na natin siya agad-agad. Nakakaliw yung yung feeling ng rice paper. Diba? Para talaga siyang yung legit na nilalagay sa mukha. Ano lang, very, very light lang. Bakit parang may puputok, Mi? Wait, wala yan. Wala yan. So Kahit oil na natin ilalagay yung mo oil. konti lang, hindi masyado. Hindi po masyado. Kasi pag manipis lang kasi yung wrapper, baka mabutas. At saka yung pinagbabawal na din yung masyadong madaming mantika. O, kasi Yes, hindi ganun kasi- ka-healthy. Correct. So isasalang na natin once na mainit na yung mantika. Okay. Tapos until golden brown lang siya. Ay! Charot. Award! Award. Siguro masarap na dessert dito yung chocolate fudge ni Baneng. Ay, sila matitikman nila, ikaw hindi. Right? Tapos, ngayon, habang piniprito nyo yan, meron na tayong sausawan. Ito yung sausawan Ang natin. haba ng pangalan, fried kamote vegetable yun. dumpling. Ito yung sausawan natin. Yung sausawan natin is made of rice vinegar and soy sauce. Tapos, pwede rin kayo maglagay ng chili oil kung gusto nyo ng may Spice. na anghang. Ah, Yes. uy. Ito. So, meron na yung 5 para, O kaya lagyan ng Caring. konting ibaan chili sa sauce. Oh, Mars! Yes. Okay, let's try this! Alright! Ito na Woo! natin! So lagyan natin ng konting sauce, no? Mas Yes, maganda. ako dinip ko na diretso. May Ang kanya-kanya sauce natin tayong na nilagay dito ay soy Ito sauce akin naman with ito, vinegar. kakamayin. no? Kamusta, mga Mars? Oh,
Ang sarap ng sauce mo. Okay ba, Mars? Oo. Ang sarap. Really good. Uy, nako. Parang pang mayaman. Parang pang mayaman yung lasa. Yes! Karenina, maraming salamat. Thank you so much. Napakasarap po. International ang dating. Pero affordable, thumbs up ang mga Mars. At Mars natin dito, sure po ako dyan. That's right. At huwag kayo magsasalita na may laman ng bibig nyo. Pero, ganun, mahirap talaga magsalita, lalo na kapag sarap ang kain natin. Ay,